Hello mga anak shis! Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano sagutan yung word problems learning task number 3, week 8. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel! Kung bago ka pa lang sa channel ko, I am Teacher Jinjin Tigandeza, a licensed professional teacher major in mathematics. Gumagawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula grade 7 hanggang grade 11. Ito ay dedicated sa lahat ng mga estudyante, mga magulang at mga guro. Kung interesado ka, please like, subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Just keep on watching! Good day mga anak shis! Medyo natagalan akong i-upload itong learning task ninyo dahil may mga kulang sa questions. Pero dahil marami ang nagre-request, marami ang mga nagtatanong. Okay, so shout out kay Mark Adrian, kay Lorly Joy, kay Jojo Castillas at Irel42 para sa inyo ang video na ito. Next week ko pa sana i-upload to, pero dahil mahal ko kayo, pagbibigyan ko na lang kayo, okay? So, let's start. Number 1. The sides of the quadrilateral are consecutive numbers. If the perimeter is 160, how long is each side? So, dito sa question number 1, may kulang dito sa question natin. Hindi natin alam kung anong type ng quadrilateral. Ang sinabi lang is quadrilateral. At hindi rin sinabi kung anong consecutive numbers, kung even ba or odd. So, magbe-base tayo sa kung ano lang yung nandito sa problem. Okay? Ang sabi dito, the sides of the quadrilateral. Hindi sinabing rectangle, hindi sinabing parallelogram, hindi rin sinabing rhombus or square. Since ang given ay consecutive, meaning to say, hahanapin natin yung mga magkakasunod na side ng quadrilateral. So, merong ding quadrilateral na hindi pare-pareho yung side niya, and that is the trapezium. Mag-drawing tayo ng trapezium. Let x be the variable of the consecutive numbers. Yung x ito. Then, ano ang kasunod ng x? Diba kailangan nating mag-add ng 1 para kasunod niya? So, that is x plus 1. Ano yung susunod na mas mahaba? Diba dito sa taas? So, kung x plus 1, ano ang susunod sa x plus 1? X plus 2. And, anong susunod sa x plus 2? That is x plus 3. Okay? Kasi magkakasunod na numbers ang hanapin natin. Then, the perimeter is 160. Yung kabuuan daw nito ay 160. Ang tinatanong ay, how long is each side? Ang formula ng perimeter ng trapezium is equal to side plus side plus side plus side. Or, pwede rin namang A plus B plus C plus D. Okay, so substitute natin yung mga given. That is perimeter. Perimeter is 160 equals, yung unang side is x plus, yung pangalawang side is x plus 1. Yung pangatlong side is x plus 2. Then, yung pang-apat na side is x plus 3. Okay? So, ito na yung ating equation. Ngayon, isimplify natin. That is 160 equals, combine similar terms, that is x plus x plus x plus x equals 4x. Then, combine yung mga constant. 1 plus 2 plus 3 equals positive 6. Next, para makuha natin yung x, di ba kailangan nating i-transpose si positive 6. Kapag nag-transpose tayo, mag-change ng sign. Equals 4x. Using the addition property of equality. 160 minus 6 is equal to 154. Equals 4x. So, dito ko na lang ituloy yung solution niya. That is 154 equals 4x. Para matira yung x, i-divide natin both sides by 4 by division property of equality. So, para makancel yung 4. And ang matitira is x. 154 divided by 4
154 divided by 4 equals 8 times 4, 32. So, 20. Then, magdagdag ng 0. 38.5. Okay? So, yung x natin is 38.5. Ito yung unang side. Kung yung x natin is 38.5, ano yung x plus 1? That is, nagdagan lang natin ito ng 1, magiging 39.5. Ano naman yung x plus 2? 38.5 plus 2 equals 40.5. Then, ano naman yung x plus 3? That is 41.5. So, ito yung mga magkakasunod na numbers. Yung una is 38.5, yung pangalawa 39.5, yung pangatlo 40.5, and yung pang-apat is 41.5. Subukan nyo na lang itanong sa teacher ninyo kung anong quadrilateral talaga yon. At kung sinabing rectangle, ang gagamitin yung formula equals perimeter equals 2 length plus 2 width. Okay? So, since consecutive numbers at quadrilateral lang yung tinatanong, ang sagot natin is ito. Number 2, Inzi is 10 years older than May. 5 years ago, May is 1/3 as old as Inzi. What are their present ages? Isa-isahin muna natin, kunin yung mga keywords. So, dito sa first sentence, Inzi is 10 years older than May. So, let Inzi ay letter I. Okay? Si Inzi daw ay equals 10 years older than May. Ibig sabihin, si Inzi daw ay mas matanda ng 10 taon kay May. So, that is M plus 10. Kasi mas matanda daw siya ng 10 taon. Yung second sentence naman, 5 years ago, May is 1/3 as old as Inzi. Ibig sabihin, yung taon daw ni May 5 years ago, that is May minus 5 is equal to 1/3 as old as Inzi. Ibig sabihin, yung taon ni Inzi 5 years ago ay 1/3 ng taon ni May 5 years ago. Then, simplify natin to, magiging M minus 5 equals Inzi minus 5 over 3. Then, isimplify ulit natin. Para matanggal si 3 dito, i-multiply natin ng 3 para makancel. Ito. Then, yung 3, distribute natin dito. 3 times M equals 3M. 3 times negative 5 equals negative 15 equals, ito na lang ang natira, Inzi minus 5. Then, para matira lang yung Inzi, yung I, i-transpose natin yung negative 5 dito sa kabila. So, magiging 3M minus 15, yung negative 5 magiging positive 5 equals Inzi. So, ang final na equation natin, simplify, 3M negative 15 plus 5, that is negative 10 equals Inzi. Ito yung second equation natin. At ito yung first na equation natin. So, meaning to say, I equals I. Magkapareho ito tsaka ito. So, pwede na natin itong simplify. So, unahin muna natin to kasi mas malaki ito. 3M minus 10 equals M plus 10. Okay? So, ito yung age ni Inzi. Ngayon, para makuha natin yung age ni May, i-transpose natin yung M dito sa kabila. Mag-change ng sign. So, that is 3M minus M. Then, negative 10 naman, ililipat natin sa kabila. Mag-change ng sign, magiging positive 10. Then, simplify. 3M minus M, that is 2M, equals 10 plus 10, that is 20. Para matira yung M, i-divide natin both sides by 2. Para makancel yung 2, ang matira is M. Equals 20 divided by 2, that is 10. Ibig sabihin, yung age ni May ay 10. Ito na yung present age niya. Ano naman ang age ni Inzi? Ang age ni Inzi ay, pwede natin gamitin ito, yung age ni May plus 10. So, that is, Inzi equals 10 plus 10.
So, ang age ni Incy ay 20. Okay? So, Incy equals 20. Check natin. 5 years ago, May is 1/3 as old as Incy. 5 years ago, ilang taon si Incy? That is 15. At ilang taon si May noon, nung 5 years ago? That is 5. Okay? Ano ang 1/3 ng 15? So, 15 times 1/3 equals 5. Ibig sabihin, nag-equal sila, meaning to say na satisfy natin yung equation. So, yun lamang. Sana nakatulong ito sa inyong mga modules and activities. Abangan ninyo yung numbers 3 to 5 sa susunod na video. I-click nyo na lang doon sa end screen or ilalagay ko na lang doon sa description below. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!